Hello, everyone. My name is Marky. I'm in with my beautiful co-stylist here at Glam Lab Salon, Miss Andre Corsolo. Hello, hello. Uh, by the way, my announcement na po tayo sa lahat ng mga uh, ano na mean, valued clients here at Glam Lab Salon. I will be leaving uh, this coming end of June, but I'll be back here in October. I will be going to meet to visit my fiance in Canada at the same time. Kagana din po tayo ng mga bagong trends na i natin sa aking team here sa Philippines. So, how are you today? Well, I'm good. I'm good here in Lam, Lam Salon. Of course, tayo syempre. Thank you very much. And um, no totoha ho dai syempre magbo-vacation ka mam- mam-meet mam mo na yung yung fiance. Yes, I'll do na mag-meet <laughs> na <laughs> okay. So, Tell <laughs> I me, mean, like, how long have you been in the industry, Miss Andre? Um, started 2008 sa salon, until now, so uh, more than 16 to 17 years. Na din. Right. And by the way, si Miss Andre, she's a mga high end salon. That's, that's one thing I love. And the same time, one thing I love about her, kasi, she's very humble, she's teachable, you know, Because you know, in the namit na mga stylists here, especially in our country, na parang ko na. meron kasi kaming standard or we have the trainings that we need to be followed. Tapos bilang umatras sila kasi they're not open for the new learnings, for the new, mm -hmm. you know, for the new techniques. That's one thing I love about you is very humble. You're very teachable. Thank you, thank you. you know, ina-absorb mo talaga yung mga bagong trends. So, my next question to you is, uh, <laughs> what made you decide? Ano yung parang this, yung ano mo? Uh, Basta, you know what made you decide to hairstylist? Okay, to be a hairstylist okay, the her is responsibilities na tumapasayang kliyente. At the same time, safe sila sa kamay natin. Kaya nga, ang pag-hairstylist, hindi lang yan nagi stop sa learning. Dapat, nagi improve tayo dahil maraming makabagong technology ngayon na dapat natin din sundan or pag-aralan. Pag-hairstylist ka, kailangan dun ka na eh hindi din lagi Para tayong mga doktor na kailangan din natin na mag-aral na mag-aral pa. Kaya, kung may mga magandang ah, uh, stylist na nag-share, dapat i-grab natin maging open-minded tayo. Yeah, very, ah, uh, thank you for that, you know, kasi uh... You know, sabi ko nga sa industriya natin here, kumbaga, yung learning natin as a stylist, as an artist, it's continuous yun dapat. Hindi siya tumitigil mm -hmm. na hanggang dito ka lang. Especially right now na grabe yung social media, yung trends, ang bilis ng trends. So, you need to learn from everyone. At hindi lang to you should learn from me. I also learned from you a lot, diba? Ang na yes. ko natutunan iyo. Kaya sabi ko nga, let's, let's, let's collaborate, diba? Huwag natin tingnan yung kapwa natin stylist as a competition. Yes, yes. But instead, um, tingnan natin sila as katuwang natin sa pag-improve natin sa ating career. The same time, um, you know, let's help each other to uplift the community. Mm -hmm. Gaya sa case ko, syempre, hindi naman lahat alam natin, di ba? May mga alam din ako na, may mga hindi rin akong alam na, nakuha din sa'yo, syempre, 'di ba paggamit ng mga new trends sa product, sa um, technique, 'di ba? Dapat talaga nag-improve kung hangga't maaari may nagsha-share ng ganung technique i-adapt natin kasi ang agay niya, agay namin, hindi naman kami hindi na namin kailangan magbayad para mag-train, mag-training. So kailangan natin i-ano, i, ano, i Il ilagay natin sa an natin sa sa mindset natin na lagi tayong mag maging open minded at i-adapt natin kung ano yung mga bago. Yes, dapat open minded. Yes. Para na yung networking kasi. <laughs> kasi may iba kasi mataas talaga ang pride ng mga ibang <laughs> hindi naman lahat 'di ba ng mga stylists. Porket may nagtuturo, kala nila mayabang na hindi. Yeah. Para yung ikabubuti si ka, ka, natin. I know. That, diba? like ako, ang dami ko rin, you know, I'm, I'm following the, the young stylists. Yung mga nagsistart pa ka hmm. na, Kasi grabe din, very wide ang kanilang mga imaginations and creativity. Kasi no, her studying is about, you know, creativity. Kasi sabi ko nga, uh, pag wala kang creativity, hindi ka maroon mag, you know, lack of imaginations ka. Hmm. Hindi ka makapag-create ng, ng good hairstyle, colors, or something like that. So, I'm, I'm following them. I'm following them. I learn from them, you know. And also, I'm happy na marami na rin mga stylists right now na nag-share. But then again, let's let's be careful of what we follow kasi kung marami nagsishare ng tama, marami din ako nakikita na nagsishare ng mali. Mm -hmm. So, let's all be, you know, be e mindful kung mm -hmm. ano ba yung, sino ba tong, what's, what's the credentials of this person bago natin sila, you know. Tsaka na natin like yung, that. ano, di yung mga, di ako sabi may mga, may edad na stylist na kala nila, na nila hanggang doon na lang sila mm -hmm. hindi kahit may edad na tayo, kailangan natin mag-inform mag-ano mag, mag-innovate uh, ng bagong technique. Parang di rin tayo mapag-iwanan kahit senior ka na. Di ba? Yeah, that's one thing we do here sa Glamlam Salon kasi talagang toro yung yung ating pinag-aaral everyday, di ba? Oo. Alam yan. Pag wala kami pong ginagawa, we do is we learn talaga. Sa Glamlam Salon pagdadaanan mo talaga yes. ito. At saka wala you know, you, we learn it from science. You yes. know, hindi na to basta lang namin nakita, basta lang namin narinig, then tinuro na. Based on the this book. This one is based by the book, you know, it's it's what I learned abroad. Kasi alam nyo naman, if you, sa mga hindi po nakakaalam na if you go to Canada or something abroad, it's it's not, hindi ganun po kadali to be a hairstylist because you need to go to school, you need to get your license, at hindi po ganun kamura yung mga trainings doon. So yes. we must be thankful na here in the Philippines, marami pong oh, oh. man sa bibigay na free trainings or meron mang ibang nag- nabibigay ng kanilang mga talent fee, you know, it's again, again, it's a business, pero at least hindi ganun kamahal kasi you know what, ako pupunta ako ng simpleng Online course nga lang, magbabayad ka ng 20,000 pesos or just like 30,000 pesos. But here, minsan, two five lang, gaganun na sila, sobrang mahal na mahal na mahal na sila. But they don't understand what the knowledge you get from that. It's more than that sa binayad mo, pag wants True. yung mga learnings na sinirin niya sa'yo. Kasi to be a good hairstylist, hindi lang naman to, it's not over At saka mahalaga talaga yeah. may mga certificate. Yes. Pag may nag-offer ng mga certificate, grab it natin. Yes. So, And again, and thank you for being part of Glam Lab Salon. And salamat so, mga clients uh, namin. Salon. I assure you and I guarantee you that you will get the best experience at the mm -hmm. same standard that you get from me. Because all my team here, Uh we are trained. Kung baga, kung ano yung standard namin, pare-pareho po kami ng standard here. So, I'll yes. uh, make sure that you're in good hands yeah. with Ms. Andres, especially sa mga clients ko out there. Huwag po kayong mag-hesitate, you're in good hands. Uh, ako, I'm very picky talaga ako when when choosing my team. Nang nakita kita day one, pagpasok mo dito, ikaw lang yung you. on time. That's very important. <laughs> Red flag sa akin yung nauna pa ako sa aking interview. And at the same time naka-fully make up ka, you bring your own models. Kasi alam mo ba, marami <laughs> oh, na mga, ano, no? Ano, na yung pag yung mag apply ka maging, kailangan. Yeah, magusto maging part dito, pero ayaw mag-try out, ayaw mag-ano. Oh, mag, you know. Pag ma, ano pag mag, uh, mag, ka, Ot ma automatic na yung midala yes, model. Yes, mga gamit. That's very professional, you know, na, na way of thinking. So, ayan. Thank you, everyone. And thank you, Miss Andre, for your thank precious you so time and for sharing <laughs> your your knowledge and yeah. time here. Instagram, Instagram Lab Salon. We make new you again. Yeah. I love <laughs> <us>. So <laughs> yeah, thank yeah. you everyone and see you soon. Bye.